between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Even when I'm lonely and in pain, I see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I'm so blessed, my Lord, I can see you in the smile of a baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friends. I see you in these bonds, just like your love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you with the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord.
Pinabli ka, baloy kung malasiki, say indingan mo mabigpusomi. Agamilan miso manaruan, dan masag terso panagbilay. Say ilalutan say o gagot ni, mangitang durot ngaran mong dili. Ibalaw sudayo mo, tandayo minami, pinabli ka malasiki. Pagkakasakoy, biska kunot na gamuran, panani siya, lawas sa Diyos siya katawan. Masagradon ngaran, tawermin katuan, teman sa siya'y aligwas na bilay, mabuhay ka, baloy kung malasiki. Sikay sagdertan ilalumi, sikasuaruan dan lakapan, hanggat 10 na panahon. Sa linggas mo kumong at magnayon, matalo ng inspirasyon. Si kamiran anak mo, lingkod na luyag mo, pinabli ka malasiki. Pagkakasakoy, biskag kumulat na gamuran, panani siya, lawas sa Diyos siya katawan. Masagradon ngaran, tawermin katuan, teman sa siya'y aligwas na bilay, mabuhay ka, baloy kung malasiki. Sikay sigdertan ilalumi, sikasuaruan tan lakapan, hanggat 10 na panahon. Sa linggas mo kumon at magnayon, matalo ng inspirasyon. Si kamiran anak mo, lingkod na luyag mo, pinabli ka malasiki. Itanduroy ngaran, luyag na Pangasinan, pinabli ka, mabuhay ka malasiki. Pinabli ka, mabuhay ka malasiki. Sa watawan,
Magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon po sa ating guest. And anyway, to kick off the program, please allow me to welcome ang ating purong barangay, ang pinakamabait, pinakagwapo sa atin, Kapitan Kiko Villa for the opening remarks. Maraming salamat sa ating minamahal na MC at siya rin po ang palakpakan po natin si Miss Jerica Rivera Captan. Siya po ang pasimuno, siya ang in charge po dito sa ating Barangay Assembly at lalong-lalo na itong Facebook Live natin po. So unang-una, thank you Miss Jerica Rivera Captan at siyempre sa nagpapasalamat tayo sa Panginoong Diyos at ngayon po ay malakas po ang ating dito, ang ating katawan. Thank you, Lord. At siyempre, ang ating pong napakagandang DIUT at mabait na DIUT po, Ma'am Abili, si Dulay, nakakita natin, ito po ang DIUT ng ating munisipyo. So, isang palakpak muli dahil po nakuha ulit natin ang panglimang seal of good governance sa pamumuno ng ating congratulations po ma'am at kay Mayor Noel Resmini at sa Sangguniang Bayan. So, congratulations, panglima na po na nakuha ang SGUG Award. Siyempre, ang ating special guest na nandito ngayon, Pastor Ray Lasso. Siya po ang Provincial Deputy Director, National Chaplain of the Philippines Pangasinan Chapter at ang kasama nila, si Pastor Sir Sosimo Sepestre, ang Deputy Commissioner. At siyempre, ang napakagwapong NTR representative, ang dati nating kasama sa liga ng mga barangay, Captain Dante Veslani. At siyempre, ang ating katabay, katulungan sa Barangay Council, sa barangay, siyempre, andito, Kagawad Marlene Duraso, Kagawad Ernie Magares, Kagawad Arman Espirito, Kagawad Idong Montimayor, Kagawad Alice Mejia, Kagawad Abo Tirado, at Kagawad Brenda Torres. Siyempre, ang ating stay si Bon Cristel de Guzman, Barangay Secretary Jose de Guzman, ating Ninang Yaman, Treasurer Jojo Bertino, ang ating barangay bookkeeper Richard Goping Marcel, siyempre ang ating staff si Jennifer De Los Santos, De Los Santos at si Jerilyn Umagtang. Siyempre, ang ating, kumbaga kung wala sila, mapilay ang barangay, ang mga masisipag na BW. At ang CBO po, natutulungan na CBO. Ito, nag-worker, ang ating PWD, Desk Officer, si Mrs. Marisa Lumantay Matarao, ating Bossy Desk Officer, Ms. Jerry Martinez, at po na nandito, at siyempre, mga minamahal na kabarangay, mga minamahal na kababayan, at siyempre yung mga kababayan natin from abroad, nanonood ngayon siguro sa Facebook Live natin. So, magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay ang araw ng
Barangay Assembly Day, second semester 2022. Ito po yung taon-taon, damang beses po na magre-report ang barangay po sa inyo, mga kabarangay, kung ano yung mga accomplishment ng barangay at programa po sa inyo. So, mamaya sa part 2 ng ating program, nandyan yung State of Barangay Address ko at committee report ng mga kagawad, SK, full disclosure policy na si Press, at sa vaccination status po natin. So, sa part 2 po ng itong program po natin. So, mga minamahal na kabarangay, kababayan, kung may katanungan po kayo o suggestion o komento, i-chat lang po natin sa ating Facebook page para may masagot po namin kung ano po yung mga katanungan nyo at komento nyo sa araw na ito, sa Barangay Assembly. So, ngayon po, maraming salamat po sa ating lahat. God bless poblasyon. Thank you. Maraming salamat sa ating buting punong barangay. Ako po ay nagagalak na ipakilala sa inyo ang ating pinakamaganda at pinakamabait, ang ating Municipal Local Government Operation Officer of the ILG, Mrs. Amelie Dulay. Palapakan po natin sila. So, isang mapagpalang at maulang hapon po sa ating lahat. So, hindi halatang hapon na po kasi fresh na fresh pa rin kayo nakita. Parang nahilala mo pa rin. Sabi na kami ng galing ang barangay, tapos ito. Ayan. So, maraming salamat ka sa ating barangay council, sa poblasyon. Ayan, sa ating mga kasamahan, si Kap Leslani, Kap Dante, si Chaplain Lazo, ang kanyang kasamahan, si Marlene, sa lahat ng bumubuo ng Barangay Council at nagsisilbi sa Barangay Poblasyon, isang magandang hapon po sa ating lahat. So, katulad nga na nasabi ni Kapitan, nandito po tayo ngayon para ganapin ang second semester Barangay Assembly. So, kung atin pong matatandaan, 2 years pong nasuspindi ang pagkandak ng Barangay Assembly dahil pinagbabawal po noon ang ganitong mga gathering. In-schedule po natin yung 73 barangays ng Barangay Malasiki. Ito na po yung last batch ng barangays na magkakandak ng Barangay Assembly. And we would like also to share to you bilang DILG officer ninyo dito sa Malasiki, gusto ko pong ibahagi sa inyo ang mensahe ng ating butiking Secretary ng Interior of Local Government na walang iba kundi si Attorney Benjamin Abalos Jr. Ayan, kasi hindi naman po niya, sa dami po ng mga barangay sa Pilipinas, kahit gustuhin man po niya na puntahan lahat ng barangay to attend the Barangay Assembly, hindi po niya magagawa yun. Kaya kami po ng mga DILG officer ay inatasan para basahin at i-share sa inyo ang kanyang mensahe. At allow me to read po ang kanyang mensahe para sa inyong lahat. Isang mainit na pagbati sa lahat ng mga tagapagsulong ng isang matino, mahusay at maasahang pamamahala, ang ating mga opisyal at kawani ng barangay at sangguniang kabataan, mga opisyal mula sa iba pang mga lokal na pamahalaan, pati na rin ang mga kinatawan mula sa mga lokal na ahensya ng pamahalaan. And of course, to all the members of the Barangay Assembly, ang mga residente sa Barangay Poblasyon na naglaan ng oras upang dumalo at makisa sa gawain ngayong araw at sa iba pang mga
panauhin na kasama natin ngayon na lumahok sa isang mahalagang pagtitipon na ito. Ang inyong lingkod po ay pusong bumabati sa inyo ng isang matiwasay, masagana, at ligtas na hapon sa inyong lahat. Kami sa DILG ay lubos na nagagalak sapagkat tayo ay nagkasama-samang muli. Ito ay isang magandang indikasyon na tayo ay unti-unti nang kumakawala sa mga suliranin na dala ng COVID-19. Kung ating matatandaan, ang pagdaraos ng Barangay Assembly ay pansamantalang napatigil noong 2020. Dahil sa COVID-19 na talaga namang nagdulot sa ating lahat ng pangamba, takot, pagkabahala, pagkawala ng hanap buhay, gutom at mga di kanais-nais na pangyayari. Subalit, dahil sa kasipagan at katapangan ng ating mga barangay and SK officials, katuwang ang ating mga gobernador at mga mayors na patuloy na nagbibigay ng serbisyo para sa ating mga mamamayan. Heto tayo ngayon. Unti-unti nang bumabalik sa dati nating kinagisnan. Bilang karagdagang balita, ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay nagpalabas ng Executive Order No. 3 noong September 12, 2022 para sa voluntaryong pagsusuot ng face mask sa mga open spaces and non-crowded areas. Ang lahat ng ito ay dahil sa inyo, kaya hayaan po ninyo akong batiin kayo ng congratulations at maraming salamat sa inyong serbisyo. Palakpakan naman po natin. Bagamat mayroon ng improvement sa ating kalagayan at sitwasyon ngayon, naway panatilihin pa rin natin ang pagsunod sa minimum public health protocols. Lalong-lalo na ang ating mga senior citizens at mga immunocompromised individuals para sa kaligtasan ay hinihimok na magsuot pa rin ng face mask. Para sa mas ligtas na pamayanan, ang national government po ay umaapila at nananawagan na magpabaksin at magpa-booster shot na po tayo. Dahil ito ang pinakamabisang pananggalang natin sa COVID-19, Omicron, at sa iba pang variants nito. Talaga namang angkop ang tema ng Barangay Assembly sa taong ito. Barangayanihan, barangay at mamamayan, sama-sama sa pagtaguyod ng bayanihan tungo sa mas ligtas at maunlad na pamayanan. Napakahalaga ng pagkakaisa at pagtutulungan sa hanay ng pamahalaang nasyonal, lokal at ng mga mamamayan sa pamamagitan ng pagsunod sa mga alituntunin ng gobyerno. Sa inyong walang sawang pagtulong sa kapwa, nananariwa ang diwa ng bayanihan na isa sa mga mahalagang sangkap upang tayo ay magtagumpay sa pag-abot sa minimiti natin na isang ligtas at masaganang bansang Pilipinas. Ang DILG ay muli nagpapasalamat sa ating punong barangay, Kaptiko, sa ating mga barangay kagawad, sa ating barangay secretary, treasurer, at iba pang mga barangay officials, sa ating SK, Barangay Health Emergency Response Team, Barang BADA, EPOC, DDRRMC, VAW, at kasambahay desk officers, mga barangay tanod, grupong tagapamayapa, sa ating mga partners na mga CSOs, ayan, nandiyan sila, chaplain, at iba pang mga barangay-based institutions sa pagganap ninyo ng inyong mga sinumpaang tungkulin. Salamat din sa inyo sa pagdaraos ng matiwasay at maayos na barangay assembly ngayong araw na ito na naglalayong maibahagi at maipaalam sa mga nasasakupan ang inyong mga accomplishments. Ito rin ay isang paraan ng pagkakaroon ng isang maayos na dialogo sa pagitan ng mga opisyales ng barangay at mga residente upang pag-usapan at mabigyan ng solusyon ang mga suliranin o mga issue na kinakaharap sa kasalukuyan. Dapat lamang nating tandaan, sa lahat ng pagsubok na kinakaharap natin, mahalaga ang pagtutulungan, bayanihan,
kooperasyon, at higit sa lahat, disiplina ng bawat isa sa atin. Disiplina sa ating sarili, sa pamilya, sa pamayanan, at sa ating bansa. Ang DILG ay nananalig sa inyong kakayahan, pakikiisa, at ang sama-samang pagtutulungan at disiplina upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan na siyang magiging susi sa tagumpay at pag-asenso ng bawat Pilipino. Muli, galing sa ating Secretary of the Interior and Local Government, Attorney Benjamin Abalos Jr., maraming salamat at mabuhay po tayo. Idudugtong ko na rin lang po ang bagong programa ng ating national government related sa fight against illegal drugs. Ito po yung Sa tinatayang 110 milyong populasyon ng Pilipinas, nasa 300,000 na ang inaresto dahil sa illegal na droga. Mahigit 4,000 kabataan, edad 4 hanggang 17, ay naging sangkot sa mga gawaing ito. The war on drugs will continue, but we have to do it in a different way. Taon-taon, ang isyu ng droga ay nananatiling malaking problema ng bansa. Marami ng buhay, pamilya, at kinabukasan ang pilit na sinisira nito. Ngunit, sa harap ng malaking hamon, hindi tumitigil ang buong bayan na mapagtagumpayan ang labang ito. If this is a tree at may sanga, maski ang sanga, putulin mo ng putulin, may tutubo pa rin eh. Kung gusto mong putulin ang punong yan, tanggalin mo ang ugat. What does the tree symbolize? It's the war on drugs. Ang laban kontra droga ay nangangailangan ng sama-samang pagtutulungan at suporta ng iba't ibang sektor upang tuluyang mawakasan ang mga isyong pinag-ugatan nito: edukasyon, prebensyon, at reintegrasyon. Mahalaga ang mga ito kasabay ng enforcement operations ng ating law enforcement agencies para sa mga tinutulungang magbago, para sa mga kabataang itinutuwid ang landas, at para sa kinabukasan ng ating bayan. Bida tayong lahat sa kampanya laban sa iligal na droga. This is actually to secure the future of our children and our children's children. Mahalaga ang kampanya laban sa droga sapagkat alam naman natin ang epekto ng droga sa ating mga kababayan na gumagamit. Mahalaga ang kampanya sa droga sapagkat hindi lamang pamilya ang sinisira nito, pati ang ating lipunan, pati ang ating bansa. Kinakailangan ay ligtas sa illegal na droga para mas mapagbuti nila ang kanilang pagsiservisyo. The youth and other members of the society who have fallen into the use of drugs can find the help they need. I used to be a drug user, but now I'm going to be a pusher. But I'm going to push the Word of God. Amen. Me, as a parent, I would support this campaign to protect the lives of our children. It has to be holistic, and they should understand what the behaviors or what happens to them if they continue to use drugs. Kasi at the end of the day, may epekto na rin yan sa kalusugan. If and ever may mga nalaman natin na merong gumagamit, nag-deteriorate yung services. We wanted to make sure na yung working environment is safe for everyone. Pag tayo ay tama ang pamumuhay natin, hindi lang ang sarili natin ang mahusay dahil health is wealth. Well, it's a concerted effort, Hindi lang naman natin masasabi na duty bearers, principals, school authorities, teachers ang siyang magpapatupad nito. Kasi importante rin yung buy-in ng ating mga kabataan, ng mga students, sapagkat sila yung nasa receiving end, sila yung end users.
Bida laban sa droga. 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 Ingatan natin ang buhay. Piliin ang desisyong hindi pagsisisihan. Iwasan natin ang droga. Hello. Ayan. So, napanood po natin yung bagong programa ng ating national government, ang campaign nila laban sa illegal na droga. So, ito yung BIDA program. Buhay, ingatan, droga'y alawan. Ayan. So, makikita natin doon sa tinadaan natin na hindi po masusukpo ang problema sa droga, illegal na droga, kung sa national government lang po umaasa. Ayan. So, kailangan po nating magtulungan. Lahat ng sektor, pag magtutulungan, masusukpo natin ang problema sa illegal na droga. Masantos, yang ngaron, at si kayo na. Maraming salamat po kay Ma'am Amelie Turay who give us message for our barangay Poblasyon Malasigi, Pangasinan. Ako rin po ay nagagalak na ipakilala sa inyo ang ating Provincial Deputy Director ng National Chapters of the Philippines, Pastor Ray Lazo. Palapakan po natin sila. Masantos siya naro si Katay namin. Sa inararo tayo panmakuli-kuli ya Kapitan, si Kapitan Kiko, sa aray Barangay Councils, Kagawad, Sir, Madam, aray membro na sa aray PSW, Lupon, Haruniran Barangay Officials, congratulations si kayo. Sa inararo tayong DILG, yung makuli-kuli, si Madam Ami, Ma'am. Very honest na, deliver at kada barangay, may kasakay sa state of barangay address. And of course, sa kaibatimad at MPRMO, si Sir Dante, Sir. Maabit at masantos yung araw si katay namin. May bagak hindi kapiko sa importansya amang sa moral recovery. Okay. Wanon late Senator Leticia Shahani sa problema na sa nasyon tayo, aliwang problema na sa kairapan. Mag-ingin amay problema ya sandara isat ya nabubulok amay moralidad na sa kababayan tayo. Because of the moral decay ay unti-unting napupunta sa mga maling gawa ang ating mga kababayan. Tama po yung sinabi po ng ating po DILG Secretary, si Sir Abalos, na hindi dapat umasa ang bawat mga mamayang Pilipino sa national government para sa solusyon ng pang-nasyonal na problema. Ito po ay dapat payo po pagkakaisa. Naalala ko po yung kwento sa nature, yung puno, hindi niya kinakain yung kanyang sariling prutas. Ang ilog, hindi niya iniinom ang kanyang sariling tubig. Ang mga iba't ibang bulaklak, gaano man po kabango yung kanila pong
binibigay na halimuyak sa environment, hindi nila hinihigop yung kanilang kabanguhan. Nature teaches us na ang paglilingkod ay sakong dinisenyo ng Diyos sa bawat isa sa atin. When we serve others, we find fulfillment in our lives. At dito po sa barangay, poblasyon, isa sa mga natatanging mga barangay sa buong barangays ng Malasiki, 73 barangays, sapagkat yung mga ginagawa ninyo ay nakakaantik, especially yung ginawa po ni Kap Kiko together with the barangay councils, yung pagtulong po sa mga indigents, hindi po nakaligtas sa pansin po ng national government. Palapakan po natin ang mga recognition na yan sa mga sarili. Ipagpatuloy po natin. And so, kung meron po akong bola rito, a basketball, pwede ko pong ilagay yung aking signature at pwede ko pong ibenta ito. Sasabihin ko sa mga kaibigan ko na nakakakilala sa akin, siguro bibilihin nila yung bola because of me. Pero kapag yung bola na yan, ililipat ko sa kamay ni LeBron James o kamay ni Stephen Curry at pirmahan po nila yung bola na yan, yung presyo ng bola na yan magbabago. Tanong, kaninong kamay ang may hawak sa iyo? Kung ikaw lang ang may hawak ng buhay mo, mababa siguro ang tingin mo sa sarili mo. Isang araw, si Samson, napalibutan po siya ng maraming kaaway. He was outnumbered. At yung kanya po mga kalaban ay mga moderno yung kanila po mga sandata. Tapak, sibak, at si Samson po wala po siyang dalang sandata. He was empty-handed. But then, meron po siyang nakita doon sa tabing daan, ginawang basura. Ito po ay sa kong tuyong buto ng isang pangang asno. At dry jawbone ng isang asno. Nandun lang po sa daan, walang pumapansin. Pero pinulot po ni Samson, at si Samson ginamit niya po itong tuyong panga ng asno. At ginamit niya itong sandata. At ito po mga kanyang kaaway ay nagsitumbahan. Nagapi po niya yung kanyang kaaway. With a simple, dry jawbone ng isang asno. Kung lalagyan natin ng buhay yung panga, pwede magsalita yung panga, ang sabi niya, dito lang ako, walang pumapansin. Nasa tabi-tabi lang, hindi pinapansin ng mga tao. Feeling useless, worthless, feeling nothing. But then one day, may pumulot sa kanya, at ito po'y naging kagamit lang. Likewise, kung sa pangingin mo sa iyong sarili, matanda na ako, wala na ako, may ibigay sa aking community, mababa ang aking pinag-aralan, okay, dito lang kami sa barangay. No, don't say that. Words are powerful. Words are powerful. Para kung isang estudyante, nang sabi niya sa kanyang daddy, Daddy, I will strive my best para mapansin mo ako. So ito pong batang ito, he strives so best to the very point na nag-top po siya sa kanilang school. After exam, yung kanya pong grade A+, tinawagan niya yung kanyang daddy, Dad, tapos na yung aking exam, yung aking grado ay A+. Sumagot yung daddy niya, sorry anak, I'm busy. I am busy.
So yung anak ko ay nag-downturn. Lahat ng kanya pong panaginip, tinapon niya kasi concern niya doon sa isang taong minamahal niya. Hindi siya binigyan ng pansin. Until siya po ay nag-overdose sa drugs, dinala po sa ospital. Ayan, doon po sa ospital, lagay po ng mga aparato, beep, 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 tapos po ng horizontal line. Beep. So, nirevive po ng doktor. Clear. Wala. Ilang beses po, clear. Walang nangyari. Namatay po yung bata. Because of the word, I am busy. Wala akong tanong. You see, yung mga words of encouragement, of uplift every individual. Habang buhay ka, may pag-asa. Marami ka pang magagawa. Marami pa tayong magagawa. Lalo-lalo na kapag tayo po ay nagkakaisa. Naunawaan niyo po kayo. Lastly, si David, hinarap po niya si Goliath. He was a champion at his young age. Pero si David, wala po siyang sandata kung tirador. Kung ito na si batang si David ay gagamitin ng Diyos at sinubsog niya yung kanyang kamay doon sa ilog at nakapulot siya ng 5 pinong bato. Why 5? Kasi si Goliath, 5 sila magkakapatid. Mga higante po sila. 9-footer. Galing po yung 5 pinong bato sa bundok, natapyas yung bundok, nag-roll over po yung malaking rock, sumabog ang ilang pong mga piraso na hulog po doon sa ilog. Pag-hulog-hulog po yung bato, dahil po sa lumaragas ang tubig, nauuntog yung bato sa kapwa bato, natatanggal yung tulis, natatanggal yung gaspang. Yung proseso, listen and hear me well. Yung proseso, it takes many weeks, months, and even years. Pwede natin lagyan ng buhay yung bato. Siguro sasabihin ng bato, ano ba itong klaseng buhay na ito? Paggulong-gulong na lang. Pauntog-untog sa kapwa bato. Walang pumapansin. One day, when the time of God came, yung 5 bato, they don't realize sila po ay napulot ng kamay ni David. Who would thought na yung isang bato pwede niyang patumbahin ang ganting Goliath? Naunawaan ninyo? You see, time is coming. Your time, our time, ay darating na yung kamay ng Diyos ay darating sa atin, pupulutin nila tayo at tayo po ang magpapatumba ng maraming mga higanting problema sa ating community at nakapagbibigay ng buhay sa ating kumpanyan. Nawa, bawat isa sa atin, lagi po tayo magkaisa, suportahan po natin ang programa ng ating gobyerno, suportahan natin si Kapitan Kiko, at bawat isa ay magmahalan, magrespetuhan. Naalala ko tuloy si Barnabas. Si Barnabas walang naniniwala kay Apostol Pablo. Kasi si Pablo po ay kriminal dati. Marami po siyang pinatay ng mga Kristiyano. At kung siya po ay kinuha ni Barnabas. Barnabas, sabi po ni Pablo, sabi po ni Barnabas kay Pablo, Pablo, halika, isama kita. Naglakbay po sila. Ang lead person ay si Barnabas. And then one day, unti-unti po nalagpasan po siya ni Pablo. Listen to this. Si Barnabas po ay hindi na insecure. Hindi niya sinabi kay Pablo, teka, dahan-dahan lang Pablo. Ako nauna rito sa iyo. Okay? Sinama lang kita.
Pero hindi po. Hanggang isang araw, si Barnabas po ay hindi na nababanggit yung kanyang pangalan. Pero wala po siyang words na pangit laban kay Pablo. Masaya po siya na yung kanyang kasama ay nagagamit in a higher and more wider spectrum ng paglilingkod. So, ilan po nangyari yan? Mga barangay kagawad na ilipat at naging kagawad ng ating bayan. Who knows? Some of you will become a multi-millionaire businesswoman and businessman. We don't know. Probably some of you, yung mga anak ninyo, ay magagamit in a higher spectrum ng paglilingkod. So with that, sana po mawala sa ating puso yung pagkukumparahan. Okay? Sabihin natin sa iyong katabi, Shalom. O, tingnan natin sa kanang mata, Shalom. Okay. The word Shalom, that is a Hebrew language. The word Shalom, mga iniibig at mga minamahal, ay nothing broken, nothing missing, and nothing lacking. Yan po ang ibig ng Shalom. Magandang hapon po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa napakagandang mensahe at knowledgeable na naibahagi mo sa amin. And now we have Kap Danteni Ayhesteni, who will also give us messages for now. Thank you po. Thank you, Madam MC. Our spiritual advisor ng Bayan ng Marasique, Pastor Ray Asu. Our MIAG officer, Madam Amelie Gulay. Samit. Yung kapitan nyo. Katawayan mo. Siya, katawayan mo. Masam-samit niya kaiba na nakaglabas ka. Ikumahiya. Kagawad ng Tinoyon. Kagawad Espiritu. Kagawad Dunia. Kagawad Makaray. Kagawad Dulaso. Kagawad Torres. Kagawad Abog. Ayuran DHW natin. Ayuran Barangay Health Worker. Beautiful housewives. Kagawad kayo natin. Ay preso lang tayo. Sabihin mo. Sa bukipon tayo. Sir Coffee Hamson. Sa secretary tayo. Dan amin nyo lang yung Jonathan, may kaarog niya barangay tanod yun, yung makulit-kulit. Mr. Makaray. Si kayo lang amin, masantos lang yung harang si kayo. Wajaso MDRRMO Office, Municipal Risk Reduction Management Office. Headed by our beloved Mayor Noel Anthony President. Under the supervision of Sir Obito Nipado, our department head as in the RRMO. O diyan kami kasabi na sa rin servisyo din sa radiator na hindi RRMO. Sa opisina ni Nathan, Mamangad, ang tayo na awa. At sa talagang dapat inantaran, tawag ka kayo poblasyon. Katunatan mo siya kami, wajah. Yang mga ipapasabi ay servisyo na hindi RRMO. 24 hours in service. Alam po nangyari nito laso 24 hours rescue operation. Rescue operation. Ngayon, singanatan, we are under signal number 2. To be alert, dan si kami alert kami na. Atong antak tan mangkawin mo magsisuran sa pila sa poblasyon natin niya na doon. Kapitan. Ang kami, si kami sumunod distribute kira may relief goods. Ya, i-iter kita sa ratay. Kabarangay tayo na doon. Ang siyempre yung review na imapata at karsada, si kami nagso manlinis tawakan so gamit
na Jinso, warang ng babangi watang katong mga pipa kayo, ipasabi labat sa may hadlan tawag kilabat. Aksidente, ang tuta ng klase, sarag min asistiyan. Alam tayo, wala mga so sarili tayong rescue ambulance, hindi rescue ambulance. 24 hours. Maya may kita maya na aksidente kalibar-libar tayo na aksidente mo kira. Atong atang ambulansya kumplito sa rakilang tambalang itan kasi empleyado na NDR nan-training kami na first aid Red Cross. Walang meron, so fire truck na local government unit tayo. Paano? Wala gobyerno national, wala gobyerno lokal. Bagay, dahil sika tayo dahil sa ramay masutik jadalan, sa ragya isingit-singit, tamulagya, fire truck aliwan pababalo. Sika tuman sa kamungan niya, ano kanan mayor, sa imang nanam, sikitimot lang. Wala naman so, servisyo, di papabayas, tangke oksigen, ngayon ka tunong ko ito ang oksigen, at ang tanong ko ano. Hanggang ang pangyayas, tagawag espiritu, si Kairan Amin ang napipinigi. Sa radyoso ang bayas. Wala, small, medium, large. Lumangipalay kayo, na pasyente o hospital, may small, bayas sulabat. Lumang-transfer kayo sa Manila, Bagyo, may medium. Ano siya pasyente o wala tapong, amang may balot, kung niya ay libre. Ang regulator. Ang kalimat sa servisyo, aplasan kami kaisa, ya kinansayay dingi. Kasi maraming kapitan nyo, provide ira na sarili yun, laging machine. Kasi kapitan, kasamit-samit. And siyempre, aming COVID patient tayo, mandi-disinfect kami mo. Si kami man. So, igagawin na aritsyo. Hanggang no, kilo ang galaw. Para may pasyente, ipapasabitan aritsyo sa aritsyo, ipapatutulad si kami. At kung ang kami, may nagiraramay pasyente, at ang labat, magdagat kami na agmihan tayo. Papasan ng poblasyon, tataga kami umawa. Katong niraratan, yung servisyo at ipapangaro na maaron niyo tayo. Tandayo, sa Economic Calamity Fund, na malasiki under Mayor Noel Istani, control na hindi RRM mo. Kaya may ayuda, yapang kailangan mo, stockpile tayo. Yan wala rason sabi, sa kunang wala rason sabi, yan tukaman na kilawan, anytime. Lagi na ba ito yung pisina namin? Makala kayo, makakita kayo. At siyempre, samantalang tumutlaya, ipasabit si kayo. Sa maaaring niyo tayo, ano naman yung may solid waste management? Yata, yung milibar, baluman. At kasi sa Indiarari mo, bundun may sumenraw, bundun may solid waste, dan bundun may Indiar. Katong for function bundun ko na ng Indiar. May lahirap. Diman, ang kapulay, damsay tayo, ang kapulay. Nung makapasyal kayo taluyan, diman yun na ng pangagiling na basura. Taan wala sa sanitary landfill tayo lang sarili tayo. Kila mambabayar at plat na kami dito. Iraratan at project ng Mayor Itan. Wala so apatiran unit. Yang heavy equipment. Sakya breeder, Guaran Bako, dan sakya loader. Naman kailangan kakap, may small bakinan. Mayor, tabrikin larap. Brand new, ayaw brand news. Brand new na kakap. Kami sunod bibikin. Dan siyempre, samantalang tumalaya. 1 year extension. Congratulations to our Barangay Council. Ito, is the award giver. Dagdag na 48 taons of Pangasinan, sabi
hindi siya musuh kapasok sa kita yung demand. Dan siyempre, napunsatan at kita nagamuran no sa poblasyon at aliwan drug free. Ito hindi patay sarili kita pagka. Kaya hindi kayo tulang. Haraman so ang basis na impakala tayo. Ito yung inasikaso tayo maong nalaglabat at napaktak mo lang lamang. At yung kasaray accomplishment nyo, katanatan, ang mga puso pang kakasagay na barangay poblasyon na po masamay. Pero sige nga ba't suwaganatan? Kira may arom. Yang naputya. Ayaw sa problema. Lagi po natin sinasabi ang pagkakaisa. Pero yung paano yung hindi nakikisa. Hindi nila alam ng ating ginagawa. So sana makarating sa lahat ng ating constituent para everybody's happy. Masantay siya nga naman sa inyo. Thank you po, Sir Dante Haslani. Palakpakan ulit po natin sila. Thank you po for the message that you gave us for Barangay Poblasyon. And alam kong, hinihintay nyo na po at nasasabi na po kayo na panoorin ang ating programang ito. So let me introduce you guys, the Barangay Assembly Day proper. And nilalangan po ito ng SOBA, which is State of the Barangay Address by Cap Tigo Mejia, Accomplishing Report for Committee. And the SK Accomplishment Report and other SK. The third is vaccination status, and next is Barangay Full Disclosure Policy, and the next is Barangay Ordinance number 1 to 8. And i-play na lang po natin yung video sa TV po. Magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal na kabarangay dito sa Barangay Poblasyon at sa buong Marasiking at sa buong mundo. Kasi po nasa Facebook live po tayo ngayon ng Barangay Poblasyon, Marasiking Pangasinan, second semester ng Barangay Assembly. Ngayon po, mga minamahal na kabarangay, magbibigay po ako ng SUPA, State of Barangay Address. Ito po yung mga accomplishment namin ng Barangay Council ninyo dito sa poblasyon. Yung mga ginawa po namin pagmula po nang kami ay maupo hanggang ngayon po. Unang-una, mga minamahal na kabarangay, ang priority namin, siyempre, unang-una, yung mahalin mo ang Diyos ng buong puso, isip, lakas at kaluluwa, at mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong pagmamahal sa iyong sarili. Ito po ang palagi naming sinasa puso, isinasa isip, mga minamahal na kabarangay, para maganda po ang serbisyo namin po sa inyo. Siyempre, ang programa namin dito sa poblasyon, kasama ko ang mga masisipag na barangay kagawas, ay happy poblasyon. Gusto po namin na masaya po kayo sa aming serbisyo, mga minamahal na kabarangay. Siyempre, ang serbisyo po ay para sa amin, ang importante, dalawa lang po. Unang-una, yung feel mo, mararamdaman po ninyo yung serbisyo namin sa barangay. At ang pangalawa, yung kita mo, makikita mo yung mga proyekto. Yan lang po ang gusto namin parating sa inyo, mga minamahal na kabarangay. Siyempre, ang unang-una namin ginawa doon ako'y naupo ng inyong punong barangay dito sa poblasyon. Kasama ko ang mga barangay kagawas na masisipag, barangay council. Siyempre, ang priority ang kalusugan. Narito po ang health program ng poblasyon
mga minamahal na kabarangay. Unang-una po, yung libreng gamot sa inyong mga, lalong-lalo na mga senior citizen, mga maintenance medicine po. Siyempre, iti-text nyo lang yung sa akin at sa mga kakawas, free delivery na po. Ibibigay na po sa inyong kabayan yung inyong maintenance medicine at iba pang mga gamot, mga minamahal na kabarangay. Pangalawa po, pumili ang Barangay Council ng BP aparato ng mga BHW. Tig-isa-isa po sila para yung BP ninyo ma-monitor araw-araw sa inyong lugar o dito sa Health Care Assistance Center natin. Ang susunod po ay yung free dental bunot ng ngipin. Free po. Mula Lunes hanggang Sabado, libre po ang bunot ng ngipin at libre ang gamot, antibiotics at ngipin namin. Punta lang po tayo kay Doc Julius Macaranas. Libre po, libre bunot mula Lunes hanggang Sabado. At siyempre, free consultation kay Dr. Ian Anthony Soriano na mayroon pong schedule dito sa Healthcare Assistance Center natin. At syempre, free tuli circumcision. Nagtutuli po, free po. At free medicine. At syempre ang gusto namin yung maramdaman nyo ang serbisyo ng barangay. So, nagpasa ang Barangay Council ng mga ordinances na financial assistance para sa mga una, senior citizen. Pag may na-hospital na senior, 1,000. Tapos syempre, libre yung maintenance medicine at may 1,000 din pag burial assistance. Pangalawa, para sa mga PWD, person with disabilities. Pag na-hospital yung PWD, kakatanggap sa barangay ng 1,000. Pag nag-aaral yung PWD, mayroon din pong 1,000. At syempre pag maalam, 1,000 din po. Sumunod ang mga solo parent. Ordinansa po din po ito. Namimigay din po tayo sa barangay para sa mga solo parent. Pag na-hospital yung solo parent, may matatanggap dito sa barangay ng 1,000. Pag may nag-aaral na anak yung solo parent, may educational assistance din na 1,000. Ang susunod po ay para sa mga pregnant women, mga buntis po. Pag nanganak, may 1,000. Halimbawa, hindi pa kabuanan, na hospital yung buntis, mayroon din pong 1,000, mga minamahal na barangay. Tulong, pinansyal. Taon-taon po ito, mga minamahal na kabarangay. At syempre, hindi namin iniwan yung mga PUV drivers, yung mga tricycle, jeepney, at mga bus drivers po. Basta ang hanap buhay ay pagdadrive, mayroon silang nakukuha rin sa barangay, tulong pinansyal na 1,000. Pag na-hospital, 1,000 pesos. Renewal of driver's license, 1,000. At burial assistance na 1,000 po. At siyempre, para walang maiwan na sektor dito sa poblasyon, may isa na naman barangay ordinance po para sa mga farmers po. Pag educational assistant, pag may anak na nag-aral sa mga magsasaka, binibigyan po ng 1,000. At 1,000 din po pag sa fertilizers assistance. Tapos siyempre, pag namaaram, may 1,000 din po, mga minamahal na kabarangay. Dahil siyempre, kasama rin sa barangay ordinance po, yung mga senior at PWD, pag may negosyo dito sa barangay populasyon, free business permit po. Lahat ng bayarin dito sa barangay,
free po sila, libre, walang babayaran ang senior citizen at PWD. Ngayon, at siyempre yung mga daycare worker, mga daycare, mga bata sa daycare po. Dati-dati may babayaran silang monthly payment, pero nung kami naupo, kasama ko ang mga barangay kagawas, libre na po ang monthly payment ng mga daycare pupils po. At nagpasa din kami ng tax ordinance para sa mga kukuha ng business permit. Pero lahat nagkukuha ng mga barangay clearance, certificate of indigency, certificate of residency, at iba pang mga certificates ay libre po, walang bayad ang sinisingil ng barangay. Wala pong sinisingil ang barangay, free po mga minamahal na kabarangay. Business permit lang po ang may bayad dito sa barangay poblasyon. Kahit po mag-file kayo ng kaso sa katarungan pang barangay, wala pong bayad, free. Tulong po sa inyo mga minamahal na kabarangay. Punta naman po tayo sa kita mo, yung nakikita nyo na proyekto ng barangay. Pag-upo namin dito sa barangay, ang unang-unang namin ginawa ay yung barangay computer system po. Dati-dati, typewriter lang po ang ginagamit dito sa barangay. Pero ngayon, kumuha ang barangay ng computer, pati yung system ng halos lahat ng records dito sa barangay. Nandito na po. Hindi na po kayo mahihirapan kumuha ng mga datos dito sa barangay. Pangalawa po, yung repainting ng ating dating barangay hall po. Pinapinturan din po natin para mas maganda sa paningin po ninyo. So, nandiyan din po ang mga pictures makikita nyo. Siyempre, dito sa barangay poblasyon, ang daycare natin, mahigit 200 yung bata. So, ang ginawa natin, nagpagawa tayo ng daycare extension, pangalawang daycare po. Susunod po, yung mga street lights, lahat ng mga interior, papasok, nilagyan po natin ng mga street lights. Mga kagawas, mga distrito nila, hindi nila pinapabayaan. At syempre, mayroon na po tayo kabit na 90 solar street lights po para makatipid po ang barangay at munisipyo. Nandyan din po ang CCTV, projector, laptop, TV, monoblock chairs, mga upuan, mesa. At siyempre, ang ating service vehicle po. Mayroon na po tayong 4 na service na dito sa barangay. Nandyan po ang L300, multipurpose vehicle, yung barangay patrol natin, at yung patient transport vehicle, PTV, para sa mga pang-emergency. Halimbawa po may takbo sa hospital, hindi natin makontak yung ambulansya. Mayroon po tayong PTV, patient transport vehicle, mayroon din po siyang oxygen. At syempre yung garong, pang-emergency response, nilagyan po natin ng fire extinguisher. Halimbawa po, pero sana hindi po natin magamit. Syempre, mayroon din pong parte na pinasimento natin doon sa Sitio Tubag, Season Street, more or less 150 meters po. At medical equipment, yung mga BP aparato, FBS aparato, nandyan po yung gamit pang tuloy, siyempre, at iba pa, mga minamahal na kabarangay. Siyempre, at ang anti-dengue campaign natin, kumuha tayo ng bumili ang barangay ng fogging machine. Yan lang po ang mga minamahal na kabarangay, ang ating ang inyong nakikita na proyekto ng barangay. Alam niyo po, marami pa po ang kailangan magawa dito sa ating barangay. Kaya
sana po magtulungan po tayo, mga barangay council. Narito po ang yung mga proposed infrastructure projects po natin na sana magawa natin sa susunod na taon pa. Siyempre, ang gusto natin, lahat po ng kali, dapat may CCTV, solar street lights. Kailangan din po natin para makatipid ang barangay at ang munisipyo. Nandiyan din ang sa may GP Laurel Street, kailangan po natin pasimento at drainage. Nandiyan din po ang Hobis Street, kailangan din ng drainage doon. Siyempre sa may General Luna, drainage din ang problema. Sa may Bonifacio, concreting and drainage din po. Siyempre sa Mingie Street, concreting din po at drainage doon. DBQ, drainage din. Marami pa ang dapat gawin natin dito sa poblasyon, kaya pinagdadasal po namin na lahat po ito ay matapos natin po. Gusto ko lang pong ipaano sa inyo, mga minamahal na kabarangay, na mayroon din po tayong award dito sa barangay poblasyon. Inawardan po tayo sa buong Pilipinas ang barangay na kauna-unahan may award na kinikilala na nagpasa tayo ng ordinansa para sa mga PWD. Sa mga PWD, nagpasa po tayo ng ordinansa na binibigyan po natin sila ng pagkilala, tinutulungan po natin. Narito po ang nakuha natin award na sa buong Pilipinas po, kauna-unahan, barangay poblasyon lang po ang nakakuha ng award dito sa itong programang ito. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa barangay council ng mga kagawas ay pasa ang ordinansa para sa mga PWD po. Marami pa tayong gustong gawing ordinansa, mga minamahal na kabarangay. Unang-una po, so nandito na ang pipirtahan na lang po yung proposed ordinances. Amending Ordinance number 009-2022. Yung mga PWD po, additional benefits nila. Pag may natirang pondo dun sa 1% nila, so ikukuha natin sila ng additional social insurances po. Pangalawa, yung Amending Ordinance number 10 Series of 2022. Yung mga PUV drivers, additional benefits po, educational assistance or social insurance po para sa mga tricycle, jeepney at bus driver. Siyempre, nandyan din yung healthcare program natin. Yung mga ginagawa natin, dapat may ordinansa din. Gawan natin ang ordinansa para mas maganda. At isa pang ordinansa, proposed ordinance, yung Bapuso, Barangay Public Order and Safety Office. Ito po yung ordinansa para mag-create tayo ng ordinance enforcer. Para marami tayong ordinansa, dapat may tagapagtatupad. Tulad ng nagtatapon ng basura, panghuli ng aso, yan po ang trabaho nila. Kaya po tayo mag-create ng Bapuso. Siyempre, yan na po ang mga proposed ordinances po. At isa pa yung medical and burial emergency benefits para sa mga barangay employees po. So, mga minamahal na kabarangay, yan po ang ating mga yan po ang aming mga ginawa para sa inyo, mga minamahal na kabarangay. Looking
white was right, tonight you paint the black house. So here we go again with the blend. Thinking of like I'm bringing like the flavor. This is behavior. From a brother that's trying to like worldwide provide a vibe that you can't describe. Yo, standing on a mountain high, looking at the moon through a clear blue sky. I should go and see some friends, but they don't really comprehend. Don't need too much talking without saying anything. All I need is someone who makes me wanna sing. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me what lovers haven't got a clue. Show me that wonders can be true. They say nothing lasts forever. We're only here today. Love is now or never. Bring me far away. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is. Be my guiding star. It's easy. Take me to your heart. Take me to your heart. Take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is. Be my guiding star. It's easy. Take me to your heart. you know I gotta kick this track. To be exact, put up on the facts. If you wanna like kick back, relax. The rhythm ain't play. The body's got to swing from left to right. The mic is hype, not just the whole. Everybody behold. The rhythm must be sold. The rhythm must be sold. The record must be sold. That's how they go. And what you wanna do is like what? Wanna shoot is my gift. The motherfucking kill off the stereotype. One say that white was right. Tonight you paint the black house black. So here we go again with the blend. Thinking of like I'm bringing like the flavor. This is behavior. From a brother that's trying to like worldwide provide a vibe that you can't describe. Yo, Standing on a mountain high, looking at the moon through a clear blue sky. I should go and see some friends, but they don't really comprehend. Don't need too much talking without saying anything. All I need is someone who makes me wanna sing.
Magandang hapon sa aking lahat. Magandang hapon sa kabarangay natin sa nanonood ngayon sa ating Facebook Live. Barangay Poblasyon, Malasigi, Pangasinan. Ako nga pala si Mang Kagawad Marlene Artulaso na kung saan ako naatasan ng original budget. Hawak ko din ang District 1 at ito ang mga Aguinaldo Street, Cosminia Street, Montevideo Street. Tayo na po ay isa sa mga gumagawa ng Barangay Ordinance Number 4 na nagbibigay ng one-day financial assistance sa mga senior citizens, PW, solo parent, pregnant woman. Hindi po rin natin nakakalimutan na maglinis sa ating district at bigyan ng iwanan ng ating matuloy na kausada. Sa ating mga minamahal na pinanak, nagpapabay-tanim din po tayo at nagpapabagi din po tayo upang maiwasan ang pagkalat ng sakit na dingding. Tayo po ay tumutulong sa panahon ng pandemic at hindi po natin nakalimutan na magbigay ng mga relief assistance sa ating munting kabarangay. Sa ating budget, huwag po kayong mag-alala. Sisiguraduhin ko po na ito ay magagamit at mapupunta sa tamang gagastusan at sa mga nangangailangan. Yun lamang po. Maraming salamat. Magandang hapon sa ating lahat. Magandang hapon sa ating mga kabarangay na nanonood ngayon sa ating Facebook Live, Barangay Poblasyon, Malasigi, Pangasinan. Ako nga pala si Kagawad Perry Macarel Jr. na kung saan ako ang naasasan sa Committee on Peace and Order. Hawak ko din ang district ko at ito ang mga Season Street at Office Street. Ang Barangay Ordinance Asumo Italim House for Rent ay isa po tayo sa mga nagpatupad sa ating barangay. At ito ay isa sa mga magandang ordinansa upang mabigyan paligtasan ang ating kapwa kabarangay. Tayo din po ang isa sa mga nagduduty sa gabi sa ating barangay hall kasama ang mga kapwa kagawad, mga kapulisan, CDO at ang ating kapitan. Upang responde sa ang pangyayari, nagbigay din po tayo ng relief assistance sa ating mga kapwa kabarangay. Isa din po tayo upang mabigyan ng aksyon ng agarang aksyon ng Season Street na mabigyan po sila ng maayos na daan. Maraming salamat po. Kagawad Perry Macarel Jr. Santos siya ang araw sa ay kapwa kaya kabarangay at magandang hapon din po ating mamayang nanonood ngayon sa ating Facebook Live Barangay Poblasyon, Malasigi, Pangasinan. Magandang hapon po sa inyo. Ako po nga pala si Kagawad Arman Espiritu na kung atasan ako ang Committee on Solid Waste Management. Ako po natin ang District 8 at ito ang mga DSA, isa sa at PHR ng Barangay Ordinance Solid Waste Management. Ay hindi natin nakabayaran na gawin na tungkulin ang patuloy na inilisan upang mas maganda at maayos ang ating barangay. Sa ating barangay ay ilulutasan natin ang anumang nagreklamo kung patungkol bang sa naman tayo ay may agarang aksyon upang malinis ng drainage at mabigyan din po tayo ng team relief assistance sa ating barangay noong panahon ng pandemya at sa kasalukuyan kasama rin po tayo upang mag-duty tuwing gabi sa ating barangay hall. At ang ating butihing kapitan, mga kagawad, mga sibiro at natin na kapulisan at mabigyan ng kaligtasan ng ating kapwa kabarangay upang gawin mapayapa ang barangay edukasyon. Mag-group din po tayo ng ating mga ibang kanila ang ating barangay upang iwasan ang dumagi ng sakit ng dengue. Tungkulin din po tayo noong panahon ng bagyo at
mag-ayos po ng anumang pinsala pag hindi makaabala sa ating kapwa barangay. Isa din po tayo nag-ayos ng nagbigay liwanag sa mga karsada ng ating barangay. Tayo din po ang isang mga nagdadrive ng ating barangay vehicles upang paihatid ang kapwa barangay na atin sa kanilang nais na destinasyon. Gaya na po sa pag-atid sa hospital sa oras ng ating paglilingkod yung mga maraming salamat po. Magandang hapon sa ating lahat, magandang hapon sa mga kabarangay natin na nanonood ngayon sa ating Facebook Live Barangay Poblasyon Malasiki, Pangasinan. Ako nga pala si Ernest Lidia, na kung saan ako ng tasang kulit ng religious, hawag ko po ang ating District 4 at ito ang mga Magsaysay Street, G. Lauren. Ang Barangay Tax Ordinance po ay isa po tayong pumirma upang matupad ito at bigyan ng magandang servisyo ang ating barangay. Ang ating barangay ay hindi nagsisingil ng anumang bayad upang kumuha ng barangay clearance, barangay permit, barangay indigency at iba pa. Noong piyesta ng ating barangay poblasyon, tayo po ang naumuna at nagorobina ng ating puon na si St. Leon Neri. Tumulong din po tayo sa panahon ng pandemic at tumayo tayo bilang frontliners sa ating mga kabarangayan. At nagbigay kami ng kanilang mga pangangailangan gaya ng relief, medicines at mga iba pa. Yun lamang po at maraming salamat sa atin. Magandang hapon sa ating lahat. Magandang hapon sa mga kabarangay natin. Nanonood ngayon sa Facebook Live Barangay Poblasyon, Malasiki, Pangasinan. Kagawang Ilong G. Montimayor nga po pala kung saan ako po ay natasan sa committee ng social welfare. Hawak po natin ang District 5 at ito po ay ang sumusunod Quezon Boulevard, Rojas, Lake 2, Garcia Street. At ang barangay ordinance ng PW, PUB drivers ay kasama po tayo na nagpatupad ng ordinansang ito. Ito ang aking saan kapag nagpa-renewal license ang ating minamahal na drivers. Mabibigyan po natin sila ng 1,000 piso. Nagbigyan din po tayo ng relief assistance sa ating mga kapwa magkabarangay. Tayo din po ay tumulong upang mag-assist at mapabilis ang mga trabaho ng ating national ID registration sa ating barangay, poblasyon. Yun lamang po, maraming salamat. Salamat ang kapal sa ating lahat. Magandang hapon din sa ating mga kapwa kabarangay. Magandang hapon sa mga ginagawa ating mamamayan na nanonood sa ating Facebook Live Barangay Poblasyon. Ako nga pala si Kagawad Sergio Tirado. Kung tawagin na lang po ako Kagawad ako. Sa aking nagkakaroon Committee on Infrastructure and Senior Citizen. Ako nga pala ang District number 6. At ito ang mga nasasagupan. Yung Vicente Quintan Street, Nicosia Street, ang Barangay Ordinance Senior Citizen at PWD. Ay tayo po ang nagbigay ng financial na 1,000. 1,000 distan. Nagbahagi din tayo ng mga volunteer at tungkol sa ating mga ginagawa na senior citizen at PWD. Isa rin po ako sa nagbigay ng ayon sa mga mabuting hadaan sa sinutubag upang may maayos ang daan ang ating ginagawa ng kapwa kabarangay. At itong Solar Street light ay tumulong po ako upang may pagayo ito sa iba't ibang mali sa ating barangay.
At isa po, ang nalalakupan natin dito sa Vicente State, dito sila sa panahon ng pandemic, tayo po ay hindi nagkailangan na kumulong at nagbigay ng relief assistance. Tumulong din po tayo sa pagpapagin upang mabuksa ang dinggi at iwasan ang pagkalat nito. At tuwing gabi po tayo ay isa po sa nagsusuti sa barangay mo kasama ang kapwa kagawad, ang mabuting mga kapulisan, sibiyo at ating minamahal na sekretary upang mabigyan ng mapayapang ugat sa ating barangay populasyon. Tumulong din po tayong ayusin at inisip ang napinsala ng puno ng mga panahon ng bagyo. At isa din tayo upang bigyan ng aksyon ng ating barangay sa road clearing at bigyan na nangabiso ang ating mga pamaya na hindi maaaring magpasok sa buhay ng ating lugar ng tao. Sila naman po at maraming salamat at address ko. Sa ating kagalang-galang na mga kagawad at ating purong barangay, Kap Kiko Mihiya, sa mga panauhin natin nanonood ng ating Facebook Live, Barangay Poblasyon, Malasigi, Pangasinan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako nga pala si Kagawad Brenda Torres, na kung saan sa akin nakaatas ang Committee on Health and Education. Hawak ko din ang District 7 at ito ang Mag-Init Street, Pilar Street, Arellano Street, General Luna Street at Bonifacio Street. May barangay ordinance tayo para sa ating mga minamahal na farmers. Ito po ang Barangay Ordinance number 6. Tayo po ay nagbigay ng financial assistance na 1,000 piso at fertilizer assistance upang matulungan natin sila na mas mapagaan ang kanilang trabaho. Nagbigay po tayo ng mga munting regalo o relief assistance sa ating mga mag-aaral sa daycare center. Binigyan din natin ng face mask at alcohol ang ating mga mag-aaral na nag-umpisa na ang kanilang klase. Isa din po tayo sa mga nag-asikaso upang ma-aksyonan ang anumang reklamo sa Republic Act 9262, otherwise known as the Anti-Violence Against Women and Children or BAUSI, at bigyan ng magandang servisyo ang ating kapwa kabarangay. Tumulong din po tayo nung panahon ng pandemya upang magbigay ng relief assistance at mag-asikaso sa ating mga butihing frontliners. Natulong natin ang mga BHW sa pag-check up ng blood pressure at blood sugar sa ating barangay health center. Nagbigay aksyon din tayo sa mga pampublikong lugar na kung saan may mga nakatambak na basura sa mga ito. Tayo pa isa sa mga nag-duty tuwing gabi sa ating barangay hall kasama ang ating butihing kapitan, mga kagawad, mga CBO, at mga matatapat nating mga kapulisan upang mapanatili natin ang katahimikan sa ating barangay at mga minor de edad na naabutan ng curfew. Maraming salamat po at magandang araw po sa ating lahat. Magandang araw po sa inyong lahat. Unang-una po, ako po ay humihingi ng paumanhin sapagkat wala po ako upang personal na maibahagi sa inyo ang mga proyektong napagtagumpayan ng Sangguniang Kabataan ng Poblasyon. Hayaan niyo po ako bilang kinatawan ng Sangguniang Kabataan ng Poblasyon na maibahagi po sa inyo maski sa pamamagitan ng video or distance communication ang mga proyektong napagtagumpayan nitong taong 2022. Una po ay nais ko pong magbigay galang sa kumakatawan sa kagawaran ng pamahalang interior at lokal sa ating MLGO officer, Ma'am Amelie Dulay, at sa kanilang mga kasamahan ngayon sa DILG. Magandang araw po sa inyo. Sa ating mga minamahal na Barangay Poblasyon Council na pinamumunuan ng walang iba ang ating pinakamamahal na si Cap Francisco Kiko Mejia Jr., Kagawad Marlene Jalaso, Kagawad Virgilio Macaraag Jr., Kagawad Arman Espirito, Kagawad Alice Mejia, Kagawad Jelly Montemayor, Kagawad Brenda Torres, Kagawad Sergio Terrado, sa ating Barangay Secretary,
Rogelio de Guzman, sa ating barangay treasurer, Treasurer Roel Vergino, sa ating mga minamahal na daycare teachers, sa ating mga barangay health workers o BHW at mga CBO, at sa lahat ng bumubuo ng Barangay Poblasyon Council. Magandang araw po sa inyo. Nais ko pong ibahagi ang mga proyektong napagtagumpayan ng SK Poblasyon. Akin pong nilimitahan ang presentation na ito sa 4 na hanay lamang. Yung project po hindi po limitado, pero yung presentasyon po. Kasi itong 4 po na ito, nilimitahan ko po dito sapagkat ito po yung mga proyekto na aming binigyan ng focal point or focus dahil ito po yung mga proyekto na nakita nating long-term yung effect. May kumbaga tinatawag natin na continuity, na yung mga proyekto na hindi mo lang may project ng isang beses, kundi pwedeng tuloy-tuloy, buwan-buwan, hindi lang bilang ako ngayon na nakaupo, pero sa mga susunod pa. Yung tinatawag nating long-term and continuing effect. And eto nga po, yung 4 na hanay na iyon, health, kalusugan, edukasyon, sports, and then waste management. Ito pong unang proyekto natin na ito ay actually ang inspiration natin dito si Kap Kiko, kasi nakita natin na ang daming benepisyaryo nung libreng maintenance, libreng gamot sa barangay. Nakita natin na may mga times na syempre kumukulang yung yung gamot dahil sa dami ng humihingi. So nagbigay tayo ng tulong pinansyal. Tapos since yun nga, dito nag-umpisa yun, si Kap yung ating inspirasyon, minabuti natin na yung pagbibigay ng gamot o hindi kumbaga over-the-counter medicines para sa kumbaga sa trangkaso, ganyan, ay makapagbigay rin po tayo. At hindi lang po iyon, mga vitamina rin po, lalong-lalo na po sa mga bata. So, humingi po tayo ng tulong sa ating mga mabuting daycare teachers upang as much as possible po, quarterly or kung kaya na buwan-buwan, ay makapagbigay po tayo ng vitamina sa ating mga daycare students. Lalong-lalo na po, nagbalik na po yung face-to-face classes po natin para po malakas ang immune system ng ating mga kabataan. Itong larawan naman po na ito ay kuha sa RHU dahil minsan po, alam naman po natin, yung mga basic necessities, minsan humihingi sila or tinatap nila yung SK para sa mga maliliit na tulong kagaya ng alcohol. And then, kasanggaring po ng RHU ang Sangguniang Kabataan sa iba't ibang proyekto po nila, kagaya na lamang po ng libreng tulay na naganap noong summer. And then, pangalawa po ay edukasyon. Ito pong proyekto po na to, tuloy-tuloy siya since nag-start yung pandemic or nung lockdown. Libreng load or ito free learning data. Actually sabi for 2 weeks, pero naging continuing, nagkaroon ng kumbaga may continuity yung project, hindi lang siya actually naging for 2 weeks. And then another is yung libreng print, libreng lamination, libreng flash drive. Yung ating tagline, yun nga, yung no student left behind na naging uso nung pandemic. Ano nga ba yung natin dito, inspirasyon natin? Siyempre, hindi po lahat ng kabataan ay mayroong Wi-Fi or internet connection. And then, hindi rin po lahat ng kabataan ay mayroong printer sa kanilang mga bahay. And then, yung flash drive po ay, kasi module, di ba usually module po tayo. And minsan, kukunin yung assignment or may video na isasubmit. So, malaking tulong po yung flash drive. So, narito po yung mga project na yon. Maidagdag ko lang din po dito sa edukasyon na mga proyektong pang-edukasyon. Ang Sangguniang Kabataan ay bumili po ng printer and then Xerox machine, 2-in-1 siya, na magagamit sa daycare upang yung mga magulang ng daycare students natin, hindi na sila gumastos para sa module ng mga bata. Bukod sa libreng print, libre na rin yung photocopy ng module ng mga bata. Wala po silang babayaran sa mga modules po nila.
And then, narito po iyon, yung libreng modules. And then, dun sa libreng print po, medyo marami-rami yung ating mga estudyanteng natulungan, especially nung lockdown, sa kanilang mga thesis printing and then sa mga projects po nila. And then, ito po yung ginawa din po natin since nag-start yung pandemic. Every start ng semester, usually it's January and then September or August, nagbibigay po tayo ng school supply. Pero hindi po iyon natatapos doon. Kalakip ng school supply ay meron po tayong ibinibigay na load. Yung load po na iyon ay binibigay po buwan-buwan sa mga kabataan para magamit po nila sa face-to-face sa kanilang online lectures. Another din po, ito po yung kumbaga proyekto na gustong-gusto ko, yung tinatawag nating e-learning dahil naniniwala po tayo na hindi lamang sa blackboard at chalk yung kapupulutan natin ng aral. So, ang SK po ay bumili ng mga tablet po para sa ating mga bata, para sa kanilang creative learning. Yung mga daycare teachers rin po yung nagfa-facilitate nito. So, ayun po, maraming salamat muli sa ating mga daycare teachers. And then, sports. Malaking pasasalamat po na hindi na po ganun yung restrictions nitong pandemic at nakapagsagawa na po tayo ng mga physical contact activities, kagaya na lamang ng basketball tournament. Siyempre po, before mag-start yung tournament, ilan sa mga ginawa po natin na hakbang ay yung repair nung court or court renovation, the board and ring, and then of course yung ating flooring. At narito rin po yung ilan sa mga larawan noong basketball tournament natin. Layunin din po sana namin na, sana, bago matapos yung taon, meron pa pong ibang tournament na maisagawa yung SK. And then, lastly, it's waste management. Tayo po ay naniniwala sa malinis na kapaligiran tungo sa kalusugan. Malinis na kapaligiran para sa ating mabuting kalusugan. Ito po may mga basurahan po tayo na nakadesignate sa ilang mga pampublikong lugar para maiwasan yung littering. And then meron akong screenshot dito ng kasi minsan ang mga pampublikong sektor, hindi lang pampubliko, actually may mga private sectors din na humihingi ng tulong sa SK, yung mga sponsorships. So kung sakali na kung ano man po yung maitutulong ng sangguniang kabataan, tayo po ay agarang umaaksyon. Hindi ko na po patatagalin ang pagbabahagi ng mga proyekto dahil nasabi ko nga po na nilimitahan ko itong presentation na ito or pagbabahagi sa mga proyekto namin na long-term at may continuing effect. Pero meron din po kaming Facebook page kung saan andoon po yung update sa bawat project po ng SK, maliit man o malaki, napopost po ito doon sa aming Facebook page. And then, bago ko po tapusin ang aking pagbabahagi, meron pong kaunting handog ang sangguniang kabataan sa inyo para mas mapalakas pa po yung ang ating mga immune system. So, care of Sec-Doser. So, pakiabot na lamang po yung maliit na handog ng sangguniang kabataan. So, muli po, tayo po sana ay laging mag-ingat upang makaiwas sa sakit. Maraming salamat po and more power to Poblacion Barangay Council and more power to the LGU Malasiki. Thank you. Magandang hapon po sa ating mga kabarangay. Ako po ay si Ginang Odessa Tibukiren, ang Pangulo po ng Samahan ng mga Barangay Health Worker sa Barangay Poblacion. Ngayon po ako po ay naatasang magbigay ng ilang
kaalaman tungkol sa vaccination status sa ating barangay at ikinalulugod ko pong ibalita sa ating mga kabarangay na ang barangay poblasyon po ay ang pinakauna or top 1 sa buong barangay. As of October 15, 2022, total population po ng barangay poblasyon ay 8,596. Ang nabakunahan po ay 6,934, 110%. Ang nabakunahan po ng first dose, 6,189. Ang second dose naman po, 7,647. Sa mga nabakunahan po ng unang booster, mayroon po tayong total na 2,612. At ang nabigyan naman po ng pangalawang booster ay 476. Ito po ay dahil sa sama-sama at pagkakaisa ng ating mga barangay council sa pamumuno ng ating minamahal na Kapitan, Barangay Captain Francisco Kiko Mejia, at taos-puso din po kaming nagpapasalamat sa aming butihing midwife, Madam Julieta is the Twin. May karagdagan po na mga trabaho naming mga BHW, ang aming mga trabaho na ginagawa tulad po ng deworming round 1. Ito po ay nagsisimula sa January 22, January to March OPT. Ang target po namin mga BHW, BNS, BSPO, 822. Pero malugod ko pong binabalita sa inyo na abot natin 855 at nagkaroon po tayo ng gradong 103%. At nagbibigay din po tayo ng round 1 ng garantisadong pambata, GP noong April, round 2 naman ng deworming July 22, at ang schedule po ng bakuna natin sa RHU ay araw-araw po. At inaasahan po namin ang inyong pakikisa sa aming mga BHW na walang sawang nagpupunta sa inyong bahay-bahay upang magbigay ng informasyon para sa kalusugan at ikakaunlad ng ating mamamayang nakatira sa barangay poblasyon. Maraming salamat po. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako nga po pala ay si Ruel Berhino, ang inyong barangay president. Inihanda ko po ngayong hapon ang ating barangay food disclosure policy. Sa taong ito po, ang total budget natin ay nasa 11.2 million. Ito ay nanggagaling sa mga sumusunod. National government, tinatawag natin National Tax Allotment, 10.5 million. Collections sa business taxes, 150,000. Real property tax, 500,000. Municipal aid, 1,000. Provincial aid, 5,000. Total po, 11.2 million. Ang ating tinatawag na PS. Ang ating PS po ay 55% of total budget. Ito po ay ang ating honoraria, benefits, insurance, cash gift na nagkakahalaga ng 4.4 million. Ang ating pong maintenance and other operating expenses, gaya po ng traveling, training, supplies, feeding program, gasoline, water, internet, repair and maintenance at product ay 1.5 million. Ang ating pong capital outlay, katulad po ng installation of CCTV, barangay patrol, ay nasa 200,000. Development funds, maintenance ng street lights, solar lights, 500,000. Maintenance of street lights, 261,000. Renovation of multiple purpose building, 200,000. Installation of CCTV, 150,000. Quarantine facilities,
for COVID-19, kasama po ang patient transport vehicle 500,000, waste management 500,000. Ang escape po ay 10% of total budget. Ito po ay 1.1 million pesos. Ang Children Protection Fund ay 1% of ERA, 106,000. Gender and Development Fund, total 5% of total budget, 561,000. Senior Citizen, 1% of total budget, 112,000. PWD, 1%, which is 112,000. PUB drivers, 1% po, 112,000 din po. Solo parent, kasama po pregnant women, 1%, 112,000. Sa farmers po, 1% din po, 112,000. Calamity fund po, 70% po ay nasa preparedness at ang 30% po ay nasa disaster response during disaster period. Yun lang po. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Sec. Jose Guzman. Ito po ang ating mga barangay ordinance sa poblasyon. Barangay Ordinance number 1, series of 2019, aso mo, itali mo, aso mo, papapanahan mo. Barangay Ordinance number 2, series 2019, house room, warehouse, bodega for rent ordinance to ensure the community members and residents are secured against criminal elements. Barangay Ordinance number 3, series 2019, Barangay Ordinance on Ecological Solid Waste Management, basura mo, isegregate mo. Barangay Ordinance number 4, series 2019, Senior Citizen and PWD person with disabilities, 1,000 financial assistance, medical, educational, and burial assistance yearly. Barangay Ordinance number 5, series 2020, solo parents, pregnant women, PUB drivers, 1,000 pesos financial assistance, medical, educational, giving birth, renewal of driver license, and burial assistance yearly. Barangay Ordinance number 6, series 2021, 1,000 pesos financial assistance to small farmers of barangay poblasyon, medical, educational, fertilizer, and burial assistance yearly. Barangay Ordinance number 7, series 2021, tax ordinance. Barangay Ordinance, last Barangay Ordinance number 8, series 2022, PWD, person with disabilities, PWD officer. Yun lang po. Maraming salamat. Magandang hapon po sa ating lahat, na kahit mayroong bagyo ay matagumpay po nating nairaos ang ating SOBA or State of Barangay Address. Isa pong malaking kasiyahan para sa akin na magsabi ng ilang salita sa pagtatapos ng ating assembly. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa pagkakaroon ng pagkakataon na maging isa sa kaganapang ito. Ito po ang unang pagkakataon na tayo ay nagsanib persa upang mairaos natin ang online barangay assembly 2nd semester 2022. At sa araw na ito ay taos puso kong pinapasalamatan ang ating napakasipag, napakabait, bukod sa magandang lalaki ang sariling atin na si Cap Francisco Kiko M. Mejia Jr. Mga kapwa ko kagawad na sina Kagawad Marlene Julaso, Kagawad Alice Mejia, Kagawad Armando Espiritu, Kagawad Berly Macaraeg, Kagawad Idong Montemayor at Kagawad Sergio Abog Tirado. Ngayon din po kay Pastor Ray Lasso. Sila po ang ating Provincial Deputy Director ng National Chaplains of the Philippines. Kay Madam Amelie Dulay, ang ating Municipal Local Government Operation Officer of DILG, na kung saan nagbigay mensahe sa atin sa programang ito. Kay Madam Jennifer Garcia, ang ating social worker volunteer po na walang sawang pagsuporta, pagtulong sa ating barangay.
kay Sir Sosimo Silvestre Jr., kay Miss Yvonne Cristel de Guzman, ang ating maganda at mabait na iski chairwoman at sa lahat ng iski kagawads. Sa ating BHW President Odisa Toralba at sa mga masisipag na BHW, di ko na po kayo isa-isahin dahil marami po kayo. Sa nakatuwang lagi ng Barangay Poblasyon, sa ating Tresurero Sir Roel Vergino at Sekretaryo Sir Doser de Guzman, sa ating mga magigiting at masisipag na CVOs, maraming salamat po sa inyo. Kay Madam Marisa Dumantay, PWD Desk Officer, Miss Jilly Martinez, Bausi Desk Officer. Ngayong natapos na natin ang komperensyang ito, nais kong ipahayag ang aking mainit na pasasalamat sa mga dumalo at nanood sa ating Facebook Live. Sa ating Barangay Poblasyon, maraming salamat at mabuhay po tayong lahat. Nais ko na rin pong gamitin ang oportunidad na ito upang batiin ang aking anak na nasa Barcelona, Spain. Isang maligayang kaarawan. A blessed birthday, happy birthday, Joy. Birthday, Joy!